So, babalik naman ako sa aking pag-vlog ngayon. So, yung bagong latest kong vlog is yung nag-reload ako ng fancy Mickey. So, ngayon naman, mag-unboxing ako ng gadgets para sa mga vloggers. So, ano ba yung talaga yung best gadgets para magamit sa isang vlogger? So, this is it. Ako na akong ipapakita sa inyo guys ay ito. So, ginagamit ko siya. Halimbawa, pag nagpipicture-picture ako, yung panggamit ko na picture sa aking thumbnails. So, ito yung ginagamit ko, no? So, magagamit din yung selfie stick panggawa ng thumbnails. Kasi kailangan din natin yung thumbnails. Siyempre, pang-akit din sa mga viewers, yung first impression ng mga viewers na maganda yung paggawa natin ng thumbnails. So, kailangan natin mag-selfie-selfie para maganda naman yung picture natin sa labas para agad-agad din ang titingnan kung ano yung nilalaman ng ating vlog, no? So, kailangan natin ng thumbnail. So, selfie stick yung ginagamit ko. Chideng! Pang selfie-selfie, no? So, kailangan natin ng selfie stick. So, yung pangalawa is ito guys, yung ring light ng cellphone. So, maliit lang siya, pero maliwanag to siya pag ginagamit mo sa cellphone mo. So, ito lang yun, 1, 2, 3. Pangatlong pindot. So, i-tape mo yan dito sa cellphone mo. Pang gamit mo pang vlog. Ito lang yun, guys, ha. Yan, i-clip mo siya sa likod. Tapos, i-open mo yung cellphone. Yan. So, pagkaharap mo yung cellphone, maliwanag na siya. So, pag magpipicture ka gamit yung cellphone mo, nakaganyan. Sobrang liwanag niya. Promise. Sobrang liwanag niya siya. Ito lang, sa loob ng cellphone mo yung selfie ring light. Ang ganda niya, promise. Maliit siya pero sobrang liwanag. Patayin ko na. Yan, ganyan lang siya. Kiklik mo lang siya sa cellphone mo. Ganyan. Yan, nasa harap na siya. Pero sobrang liwanag yung camera, guys. Promise. Magkano lang naman to? 50? 50 pesos? Nabili ko siya sa Shopee. 50 pesos ko lang to siya nabili na. So, ang ganda, wow. Maliwanag na, guys. So, kailangan mo rin bumili ng ganito kasi sobrang liwanag yun, promise. Bubuksan ko ng aking ring light. I-install ko na lang ang aking ring light. Mahaba yung stand niya. 26 cm. Chideng! Ang aking ring light. Ring fill light. Ring fill light. This is it. So, kailangan ko na ng ganito para ang aking video ay malinaw. Diba? Ito na ang aking stand. Shadang! Ang dami niyang stand, no? Tapon ko na yan. So, ang gagawin ko ngayon ay mag-a-assemble ako ng aking selfie stand ng aking ring light. Ano selfie? Okay ka lang, Day? Paano ba to? Shadang! Wow, ganda. May stand na ako, guys, pang vlog. May ring light na ako. Chileng! Kakat ko muna, guys, ha. Aayusin ko lang to. Welcome back, guys. So, kasi ito i-vlog ko ngayon ay yung tripod. Yung isasabi natin sa bintana. Mo, isasabi natin malapit na nagpa-vlog. Tripod. Yung maa-adjust mo yan, guys, na pwede mo siyang stand. Kahit nasa table ka lang or nasa upuan, ipapatong mo lang siya. Nakalagay na yung cellphone mo. So, this is it. Shideng! Gorilla Tripod. Ito lang yun, guys. Ipapatong mo lang siya sa bintana. So, igaganyan mo lang siya. Parang simple lang siya, no? Pero kailangan mo rin to kasi yan, isasabit mo na siya sa bintana, ganun. Tapos, lalagay mo na yung cellphone. Ilalagay mo na yung cellphone.
Ganyan. Ako ha. Ganyan. Yan. Halimbawa, nasa bintana ka, ganyan lang, patong mo lang siya dun. Or kung nasa table ka lang, yan, ganyan mo lang stand niya. Yan. O, diba? Papatong mo lang siya. Ano kasi siya guys eh, ma-adjust. Kaya maganda siya pang gamit din as magbablog ka sa labas or sa bahay, sa kwarto, sa bintana. Yan, sabit mo lang siya. Ganda niya, promise. Kasi, minsan nga lang gumigiwang-giwang siya, no? Yan, pang ganyan, no? Diba? Nagsasalita ka, tapos na maayos naman yung ligay ng camera mo. Oh, perfect, diba? Perfect combination. Yung tripod Gorilla. Mura lang to guys. Nabili ko siya ng 68. 68 ganun. 68 pesos. So, Shopee ulit. O, diba? Hello, Shopee. Salamat. Mura na. Maganda. Maganda na siya, guys. Pero medyo gumaganyan-ganyan yung cellphone yun. No? Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko siya alam. Yung tornilyo dito. Gumaganyan-ganyan yung cellphone niya. Pero hindi naman siya malalaglag. Ito naman yung gamit kong pang-vlog. Baka ba nagluluto ako. Ito lang yung ginagamit ko. O, chileng, chileng. Tapos pag ilalagay mo siya sa bintana, nakaganyan lang siya. Parang hindi siya malalaglag. Gaganyan mo siya. Kakabit mo siya na itutupi mo siya. Tutupi mo siya para hindi siya malalaglag sa may bintana. O, diba? So guys, bili rin kayo dito guys ha. Kasi para sa akin maganda na siya. Actually, di naman siya ganun kaganda. Kasi parang ganun-ganun nga yung cellphone. Baka malalaglag. Pero maganda na rin siya kasi pang stud na din kahit sa table or kung magluluto ka sa kitchen. Maganda na siya. Hindi mo na kailangan ng isang tao para hawakan yung videos mo. Diyos ko, tapos minsan pa naman nakatingin na lang siya sa niluluto mo. Tapos yung camera, hindi pala nakafocus sa niluluto mo kung saan sana napunta. Di ngayon, pag may stand ka na, maayos na. Kasi focus talaga siya kung saan mo siya nilalagay. Nagluluto ka, focus siya sa pagluluto. Sa niluluto mo, makaka-focus talaga siya. Promise, ang ganda niya. Okay, so bye! Basta baybayan nyo naman guys yung kasunod ko na i-upload. So after nito, ring light naman yung kasunod ko guys. Tadang! Gorilla tripod, ganito lang siya guys. Kailangan nyo rin to guys para may panggamit kayo pag magluluto kayo ng stand. Hindi nyo na kailangan na maghawak-hawak kasi gumaganon-ganon din yung naghahawak. Para pag napapagod, naku nga, pag napapagod at naghahawak, pag nagluluto ka, gumaganon-ganon yung camera, pangit tingnan. Pag may stand ka, perfect siya. Perfect siya guys. So, today, Gorilla tripod. Bili din kayo guys ito ha. Kailangan nyo rin ito pag nag-vlog-vlog kayo sa labas, pang-sabit. Pang-sabit tapos nagsasalita ka, no? Sa puno ng kahoy, sa sanga ng... Sanga. Ano sanga? Punong kahoy, ano ba? And then, kung saan mo na siya papatong para pang-gamit pag-vlog o, diba? So, this is it. Tripod, Gorilla. Next! Hello guys! Welcome back to my channel. So, babalik na ako ngayon, no? So, may inaayos ako kanina, no? Tadang! So, ito na guys, yung stand ko ng aking ring light. So, parang haba ito guys, no? So, mamaya, tataasan natin. So, ngayon, i-install ko muna siya, ha? Mali. Lord, mali. Ang aking amazing. Palit lang naman ang aking ring light guys, no? Chidang! Ang ring light ni Inday. So, paano nga yung stand? Paano nga yung stand? Sometimes I ride to the moon. So, ilalagay ko na aking stand. Kalimutan ko na naman paano maglagay. Ako ganun ba yun? Ganun ba yun? Nagtanong pa eh. Hindi pa naman ako marunong. Kasi first time ko lang magka-ring light.
First time magka-ring light ni Inday. So this is it. Inday, kaya mo yan. Todo mo na ang iyong pagbablog. Malay mo soon, diba? Tama ba? Hindi rin ako marunong eh. Sometimes I cry, I don't lose. Tama ba? Tama ba ang aking pagkagawa? I don't know, no? Pero I tried. I tried my best. Yan, tama pala eh. Tama palang gawa ko. Chideng! Diba? May ring light na si Inday. Si Inday. Ngayon, ilalagay na natin ang ating cellphone holder. Hindi pa naman ako marunong nito. I tried na lang. Na marunong. Malalaglag ang aking camera nito eh. Malalaglag ba? Just ko. Parang malalaglag ng aking camera. Nako her! Nako her! And then, ito guys ha, ito ang aking selfie ring light. Chideng. I like to party! Masipa ko pang aking ring light. Diyos ko ha. So, ilalagay na natin ang aking cellphone. Ano ba? Ano ba talaga? Cellphone. Chideng! This is it. Ganun lang siya guys. Lalagay mo lang ang iyong cellphone. Kasya ba? Yan! Wow! Ganda! Ganyan lang siya. Ang cute niya. Chideng! Diba? So ngayon, papailawin na natin ating ring light. I-test natin kung gumagana o hindi. Asa ng aking charger? Hindi ready si Inday. Si Inday hindi ready sa kanyang isasaksak na natin guys. And then, pipindutin na natin kung gumagana ang ring light ni Inday. This is it! 1, 2, 3. Ay! Mabigat siya. Wait lang. Mabigat yung aking cellphone. Gumigiwang si okay ba? Wow, diba? Today. Diba? Today. Ang ano niya, liwanag.
Pero parang kakaiba yung liwanag niya. Super light. Yan, ganyan pala. Bus! Buang! Yan, may ring light na si Inday. Chideng! O, diba? Ma-adjust yung lights niya eh. O, diba? Ang cute niya. Dito, pwede nating taasan hanggang 26 cm. Tataasan ko siya. Chideng! Taas niya guys. Sobrang taas. Ganyan. O diba? O galing. Yan. Pinatay ko na kasi sobrang ano siya. Reflect. Sobrang lights. At sa lights niya. Chideng! O, diba? Ang cute ng ring light. So, kailangan ko ng ring light, guys. Kasi syempre, may essential. Kailangan ko mag-upload ng more videos. And then, kailangan ko na nito para maliwanag ng aking videos. Sabi ni Inday, bumili ka na ng ring lights, Inday, kasi para maliwanag ang videos mo. So, ngayon, bumili na ako. Chideng! Salamat, Inday, ha? Mura lang to, guys. 5.9 sa Shopee. O diba saan ka pa? Mura lang to 5.9. Sa mall, mahal to 500, 600 or 1K. Depende, ganun. So sa Shopee ka na, mura na lang. Mura lang siya kasi sale yun. Tapos free shipping pa. O saan ka pa? Doon ka na. O diba? Chideng. O diba? Sobrang cute lang ng ano niya. So, babaan ko na siya. Sobrang taas na eh. Chideng! Ang haba niya eh, hanggang 26 cm. Clap. Go! May ring light na si Inday. Masaya si Inday kasi may ring light. Maliwanag lang niya ang mga videos. So guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin, please subscribe, click the red button, then yung bell. Pahit na rin yung notification bell. Subscribe na rin yung Inday. Please subscribe para ma-follow niyo ako kung ano mga latest updates ko. No? So meron pa akong madaming ituturo sa inyo sa paano ba magsimula mag-vlog. So, tuturuan ko kayo guys sa paano magsimula ng vlog, paano mag-edit, lahat, paano ka-edit yung aking mga videos, ang aking mga thumbnails, lahat ng aking natutunan, ituturo ko rin sa inyo guys. So, pa-subscribe ako para masubaybayan nyo ang aking mga latest updates. So, ngayon na na-monetize na aking channel, kailangan ko na ng more videos para madami akong viewers. Sana guys, subaybayan nyo, panoorin nyo rin yung aking videos. Magbibigay ako ng mga tips paano ako nagsimula, paano ako na-monetize, paano ako nagkaroon ng madaming ads. So, ituturo ko yan lahat sa inyo guys. Subscribes na lang, pahit ng notification bells para ma-update kayo sa aking mga latest na i-upload na videos. Tuturuan ko kayo ngayon, tuturuan ko lahat guys. Mali! Ituturo ko guys paano ako nagsimula, paano ako nagkaroon ng ads, paano ako na-monetize within 5 months. Kasi within 5 months na-monetize na ako. Within 5 months din, hit ko rin yung 1K subscribers ko. At saka yung watch hours ko. So ngayon, kailangan ko ng more videos for more viewers. Soon, magkakaroon na rin tayo ng sahod ni YouTube. Tadaan! So sa mga gusto rin magba-vloggers, sana subscribe nyo ako. Pahit na yung notification bell.
Para masubaybayan nyo rin ang aking mga ituturo sa inyo. Mga tips. Madami pa akong tips na gagawin. No? So, busy lang. Every off ko lang maggagawa ng mga tips kasi busy din sa trabaho ang Inday. So, bihira lang ako makagawa ng videos. Busy talaga sa trabaho. No? So, kailangan din magpahinga. Health is wealth. So, kailangan din yung katawan, pahinga. No? Hindi lang puro vlog, trabaho, school. So, thank you guys. Babush. Salamat sa panonood. God bless. Salamat sa panonood kay Inday. No? So, happy siya kasi nagkaroon na siya ng ring lights. Bago niya ng ring lights. Bagong kagamitan ni Inday para magawa ng kanyang more videos, mag-upload ng kanyang more vlogs, mag-upload ng more videos today. So, sana nagsubaybayan nyo, please. Help naman ako pa-subscribe, pahit ng notification bells, para ma-update kayo sa aking mga latest videos. Gagawa din ako ng mga tips pa paano ako nagsimula at tuturuan ko kayong lahat na. So guys, subaybayan nyo rin. Salamat. Thank you. God bless.